Follow us sa aming bagong channel na Aswang Confessions. Kita-kits, don't forget Aswang Confessions. Bago natin simulan ang kwento, please like and share the video. Huwag na din natin kalimutang mag-subscribe. Tatay, bakit mo kami iniwan ni nanay? Paano na po kami? Julio, bakit mo kami iniwan kagad nitong anak mo? Paano na kami ni Mirna? Mirna, anak, huwag mong isipin na wala ng tatay mo, ha? Hindi siya kailanman mawawala sa puso natin. Lagi siyang magiging bahagi ng buhay natin. Kahit wala na siya sa tabi natin. Tuloy pa rin ang buhay natin, anak. Kahit mahirap. Kahit hindi na natin siya kasama. Pero paano na po tayo, Nay? Saan na po tayo titira? Pinalayas na tayo ng mga kamag-anak ni tatay. Napakasama po nila. Inintay lang nila mamatay si tatay para mapaalis nila tayo sa bahay natin. Plano na nila yun noon pa, anak. Dahil simulan sa pool, ay hindi nila ako gusto para sa tatay mo. Matagal na silang kating-kate na mapalayas tayo sa bahay ng tatay mo. At dahil hindi kami kasal, wala akong karapatan sa lahat ng meron siya. Pero huwag kang mag-alala, anak. May matutuluyan tayo. Luluwas tayo ng probinsya sa Siquijor. Sa tiyagoring mo. Doon muna tayo makikitira sa bahay niya. Nagpadala na ako ng telegrama sa kanya at sumagot na siya. Ang sabi niya, pwede tayong tumira doon. Isang magandang araw, Sir Wilmore, at sa lahat ng mga solid listeners ng inyong channel. Itago niyo na lang ako sa pangalang Loretta. Ako ay kasalukuyang nakatira ngayon dito sa Siquijor. Ang isi-share kong karanasan ay karanasan ng aking lola Mirna noong 21 anyos pa lang siya na nangyari dito rin sa Siquijor. Parang gumuhuraw ang mundo ni Lola Mirna at ng nanay Ofelia niya nang mawala ang tatay niya. Isang mabait at ulirang asawa ang tatay niya. Ngunit bigla itong nagkaroon ng malubhang sakit sa puso na naging sanhi ng pagkamatay nito. Dahil sa pagiging matapobre ng kanilang mga kamag-anak, nawalan silang mag-ina ng karapatan sa mga ari-ariang naiwan ng tatay niya. Dahil dito naisip ng nanay niya na bumalik na lamang sa probinsya at makituloy sa tiyahin nitong si Tia Guring. Subalit hindi nila inakala na sa kanilang pagdating doon, pagluluksa pa rin pala ang kanilang madadatnan. Ano? Oo, wala na si Tiyagoring? Paano nangyari yun? Ikinalulungkot kong sabihin sa iyo na pumanaw na ang tiyaguring mo, Ofelia. Isang araw, hindi na siya nagising. Dinala ko pa siya sa albularyo pero wala na siya. Wala na siyang pulso at hindi na rin humihinga. Sa tingin ko ay binangungot siya. Diyos ko, bakit hindi mo man lang ipinaalam sa akin, Tiyo? Wala akong kaalam-alam na pati pala si Tia ay wala na rin. Ano bang klaseng trahedyang tinanos ng pamilya namin? Bakit sunod-sunod naman? Pinadalang kita ng telegrama sa Maynila para ipaalam sa inyo. Pero wala akong natanggap na sagot. Kaya ilang araw pagkatapos ng burol, napilitan akong ipalabing ang tiya mo. Pero Tiyo, wala ho akong natanggap na telegrama. Baka po itinago ng mga kamag-anak ni tatay ang telegrama na ipinadala ni Tiyo. Di po ba silang tumatanggap ng mga yun, Nay?
Napakawalang hiya talaga nila. Dahil sa kanila, hindi ko man lang nalaman na pati pala si Tiagoring ay patay na. Sumpain sila. Ikinalulungkot ko ang pagkawala ng iyong asawa, Ophelia. Bakit nga ba kayo nagpunta rito mag-ina? Pinalayas ho kaming mag-ina sa bahay ng mga walang kwenta niyang kamag-anak. Kaya nagpadala ako ng telegrama kay Tia at nakiusap ako na makitira muna rito sa inyo pansamantala. Nasabi na ng asawa ko ang tungkol dyan, Ophelia. Maaari kayong tumira rito kahit kailan nyo gusto. Mas mabuting naandito kayo. Wala na si Guring. At gusto kong may kasama ako rito sa bahay. Mirna, dalagang-dalaga ka na pala. At mas lalo kang gumanda ngayon na. Naku, salamat po, Tiyo. Salamat, Tiyo Rosaldo. O wag ho kayong mag-alala. Hindi kami magiging pabigat sa iyo nitong anak ko. Si Tio Rosaldo ang pangalawang asawa ng Tia Guring ng nanay ni Lola Mirna. Mas bata raw ito noon ng 1 taon sa nanay Ophelia niya. Pero kahit ganon, Tiyo pa rin ang tawag nito sa lalaki. Nung una, hindi raw makapaniwala ang nanay ni Lola Mirna na napangasawa ng tiyahin nito, si Tio Rosaldo. Dahil parang anak na nito ang lalaki. At saka wala naman daw problema rito na doon sila sa bahay ng tiyahin ng nanay niya tumira. Naging maayos naman ang pagtangkap at pakikitungo nito sa kanilang mag-ina. Ngunit sa pagdating nila roon, may mga makikilala pa si Lola Mirna na magpapabago sa takbo ng buhay niya. Tiyo, nakakaya naman at sinamahan niyo pa kami na mamalengke nitong si Mirna. Oo nga po, Tiyo. Baka marami pa kayong gagawin. Di po ba may trabaho pa kayo sa bukid? Nako, hindi ko kayo hayaan na lumabas na kayong dalawa lang. Lalo pat delikado ngayon dito sa lugar natin. Delikado? Bakit delikado? Ano bang nangyayari dito? May gumagalang aswang sa lugar natin, Ophelia. Kaya ngayon pa lang ay sasabihan ko na kayong mag-ina na wag kayong lalabas sa gabi. O kung maaari, wag na kayong lalabas nang walang kasama. Aswang? May aswang ba dito sa Sikihor? Meron, anak. Merong aswang dito sa Sikihor. Noon pa man ay may mga nababalita ng aswang sa mga lugar dito, lalo na sa mga liblib na baryo. Pero hindi ko akalain na hanggang ngayon ay may aswang pa rin na gumagala rito. Akala ko'y nawala na sila, pero hindi pa pala. Iyan din ang akala ko. Na nawala na ang mga aswang pero kamakailan lang ay may nakakita raw sa aswang na kumakain ng lamang loob ng baboy doon sa kabilang baryo. Isa raw itong lalaking manananggal at may pinaghihinalaan ako kung sino ang aswang. Sino po, Tiyo? Sasagot na sana si Tio Rosaldo nang mapahinto siya sa paglalakad. Nakasalubong nila ang dalawang binata. Mukhang mga probinsyano ang mga ito. Magagandang lalaki at matipuno ang mga katawan. Pero sa kabila ng maamong itsura ng mga binata, nakaramdam ng kakaibang kaba si Lola Mirna nang makita nilang tumingin ang mga ito nang makahulugan sa kanila. Nang makalayo ang mga ito, saka nang ulit nagsalita si Tio Rosaldo. Nakita niyo ang mga yon? Ang dalawang lalaking yon na nakasalubong natin. Sila ang pinagkinalaan kong mga aswang. Ha? Silang mga aswang? Pero sino bang mga binatan yun, Tiyo? At saka, Tiyo, kambal bang mga yon? Magkamukha kasi sila eh. Oo, kambal sila, Mirna. Ang pangalan nila ay Alex at Ariel. Mga dayulag sila sa lugar natin. Mula nang dumating sila rito, may mga hayop nang natatagpong patay dito sa lugar. Mga biyak ang tiyan at wala na ang mga laman loob. Tapos may nakakita nga sa manananggal
na nambibiktima ng baboy sa kabilang baryo. Kaya nalaman namin na hindi lang dito na may merwesyo ang aswang, kundi pati na sa ibang lugar dito sa Siquijor. Nangagamba nga ang mga tao rito na baka sa susunod ay tao na ang biktimahin ng mga salot na yan. Kaya kailangan na mapuksa ang magkapatid na yon. Kaso wala pa kaming sapat na ebidensya para madiin sila. Kaya wala pa kaming magawang hakbang laban sa kanila. Sus Mariosep, nakakahalubilo ng mga tao ritong mga aswang. Kakatakot naman. Oo nga, Nay. Mga mukhang matitino pero mga alagad pala ng dilim. Kaya wag na wag kayo makikipag-usap sa kambal na yon. Mag-ingat kayo sa kanila. Lalo na ikaw, Mirna. Delikado ang magkapatid na yon. Kaya nga pinangingilagan sila ng mga tao rito. Wala nga silang kaibigan dito kasi natatakot sa kanila. Pagbalik nila sa bahay, hindi rin maalis sa isip ni Lola Mirna ang sinabi ni Tio Rosaldo tungkol sa aswang at sa magkapatid na kambal. Nanghihinayang nga raw siya dahil magagandang lalaki ang magkapatid. Ngunit sa tuwing iniisip niyang aswang ang mga ito, hindi niya mapigilan ang manghilabot. Grabe. Hindi talaga ako makapaniwala na manananggal ang kambal na yon. Unang kita ko pa lang sa kanila. Agad na nakuha nilang atensyon ko. Mukhang maamo naman sila. Parang hindi gagawa ng masama. Pero bakit kaya sinabi ni Tio Rosaldo na silang pinaghihinalaan ng mga aswang na manananggal? Nakakapagtaka talaga. Hindi ba babae lang ang mga manananggal? Meron din palang mga lalaki. Ay, Habang nagsasabo ng katawan si Mirna, may naramdaman siyang parang may kung anong nakatingin sa kanya. ano yun? Parang may tao sa labas ng batalan. Napalingon siya sa siwang ng pinaglilikuan niyang batalan at namilog ang mga mata niya nang makita niyang may mga matang nakasilip sa kanya mula sa siwang. Dahil sa labis na takot, nagmamadali siyang magsuot ng damit kahit basa pa at puno ng sabon ang katawan. Mabilis siyang tumakbo pabalik sa bahay at agad na nagsumbong sa kanyang Nanay Ofelia. Nay! Nay! Oh, bakit ka ba sumisigaw, bata ka? Nay, sa may batalan po! May nakita po ako mga mata na naninilip sa akin habang naliligo ako. Ano? Naninilip ba ka mo? Eh sino naman ang maninilip sa'yo, Ron? Hindi ko po nakita eh. Basta may mga mata po na nakasilip sa siwang ng batalan. Habang nagpapaliwanag si Mirna sa nanay niyang si Ofelia, pumasok sa bahay si Tio Rosaldo. Nakita siya nitong namumutla sa takot. Anong nangyayari dito? Nasa labas ako eh. Narinig ko na sumisigaw ka, Mirna. Tiyo, mabuti dumating kayo. May nakita akong mga mata sa siwang sa batalan. May sumisilip sa akin habang naliligo ako. May naninilip sa iyo. Nakilala mo ba ang pangahas na naninilip? Hindi ko po nakita ang mukha niya. Mga mata lang ang nakita ko. May kutob ako. Dito lang kayo at pupuntahan ko ang batalan. Bago lumabas ng bahay, kumuha muna ng sundang si Tio Rosaldo sa kusina. Ang sundang ay isang uri ng bolo o itak na karaniwang ginagamit sa iba't ibang gawain. Ilang minuto ang lumipas at sa kanyang pagbabalik. Wala naman akong nakita na kakaiba doon sa batalan. Bukod doon sa siwang na sinasabi mo, Mirna, na sa tingin ko ay sinadya nung naninilip sa iyo. Malakas ang kutob ko. Naswang ang naninilip sa iyo, Mirna. Aswang? Iyong sinasabi niyo na manananggal? Oo, Mirna. May narinig ka ba kanina na mga pagaspas ng pakpak? Wala naman po.
Pero kitang-kita ko talaga yung mga mata na nakasilip sa akin kanina. Iniisip ko palang kinikilabutan na ako. Nararamdaman ko na aswang yon. Imposibleng tao yon na nanililip sa iyo. Dahil wala namang ibang tao na basta-basta makakapasok doon sa likod bahay. Kaya nga ang ginala ko, ang manananggal ang naandong kanina. At pagtatangkang kang biktimahin. Ay, Diyos ko. Kung totoo yun, ay muntik ka nang mabiktima ng aswang anak. Bakit ka ba kasi naliligo ng 10 oras ng gabi? Alam mo namang may gumagalang aswang dito. Mirna naman, wala na nga sa akin ang tatay mo eh. Hindi ko nakakayanin kapag nawala ka pa. Tama ang nanay mo, Mirna. Huwag na huwag kang maliligo ng gabi na nag-iisa sa batalan. Sa labas ng bahay. Delikado. Baka kung anong mangyari sa'yo. Baka sa susunod ay hindi ka na makaligtas sa manananggal. Opo, Nay. Tiyo, hindi na ako maliligo sa gabi. Ayoko na makita ang mga matang yun. Nay, naririnig niyo po ba yon? Oo anak, naririnig ko. Mga pagaspas yun ng pakpak. Nay, nanggagaling yun sa labas. Parang nasa bubong. Baka yun ang sinasabing manananggal na Rosaldo. Oh, Diyos ko. Nasa labas ang aswang. Natatakot ako, Nay. Baka pumasok ang manananggal dito sa loob ng kwarto. Huwag kang mag-alala. Anak, nandito lang ako. Kung pumasok mo siya rito, hindi ako papayag na masaktan ka niya. Nagyakap ang mag-ina. Pareho na silang napaiyak sa takot sa naririnig nilang pagaspas ng pakpak ng kung anong nilalang sa labas ng bahay. Saglit lang, ngunit para bang walang katapusan ang mga pagaspas na yun hanggang sa unti-unti rin itong nawala. Nay, wala na ako naririnig na pagaspas. Shh! Huwag kang maingay. Kailangan nating masiguro na wala na nga. Napansin nila na wala na nga ang pagaspas ng pakpak sa labas at puro huni na lang ng mga kuliklig ang narinig ng mag-ina. Wala na nga, Nay. Umalis na ang manananggal. Nang matiyak nilang wala na ang aswang, nagmamadali silang lumabas ng kwarto at nagtungo sa kwarto ni Tio Rosaldo na nasa kabilang kwarto lang nila. Ginising nila ito at nang magising, napabalikwas din ito ng bangon. Anong nangyari, Ophelia? Mirna, bakit ganyan ang mukha ninyo? Tiyo, may narinig kasi kami na pumapagaspas sa mga pakpak sa labas. Ay, dinig na dinig namin itong anak ko na nasa bubong yung mga pagaspas. Hinala namin. Iyon ang manananggal na sinasabi mo. Opo, baka binalikan ako ng manananggal. Oh, Diyos ko. Baka binalikan ng aswang na yun itong si Mirna. Hindi na tuloy ang plano niyang biktimahin ang anak ko habang naliligo kanina. Kaya ngayon siya aatake. Pupungas-pungas daw si Tio Rosaldo nang lumabas ng kwarto. Kinuha muli ang sundang mula sa kusina at lumabas ng bahay upang tingnan kung ano ang nasa labas. Isang minuto ang lumipas bago ito bumalik. Wala naman ako nakita sa labas. Nakalis na lintik na aswang. Nay, gusto ko na pong umalis dito. Bumalik na lang tayo sa Maynila. Natatakot na ako rito. Baka mamaya ako na yung susunod na mabiktima ng manananggal. Anak, wala na tayong babalikan sa Maynila. Inagaw na ng mga kamag-anak ng tatay mo ang bahay natin doon. Hindi na tayo makakabalik doon. Mirna, hindi nyo kailangan umalis ng nanay mo. Ako ang magpoprotekta sa inyo mag-ina. Hindi kayo malalapitan ng aswang na yon habang naandito ako. Salamat, Tiyo. Buti nilang po at naririyan kayo.
Ang swerte pala ni Tiyaguring sa iyo. Pamilya kayo ni Guring, kaya pamilya ko na rin kayo. At saka ako ang maswerte kay Guring dahil napakabuti niyang tao. Kaya nga sobrang sama ng loob ko nang maagas siyang pumanaw. Ay, huwag na nga natin pag-usapan at naiiyak lang ako. Sinabihan daw sila ni Tio Rosaldo na maglagay ng asin at bawang sa bintana ng kwarto nila para hindi makapasok doon ang aswang. Agad na naganap ng asin at bawang sina Nanay Ofelia at Lola Mirna sa kusina. Mirna anak, damihan mong asin ha. Lagyan mo pati mga gilid ng kwarto. Ako naman, gagayatin ko ang bawang. Opo, Nay. Didikdikin ko rin itong bawang. Tsaka ilalagay dyan para siguradong hindi makakalapit ang manananggan. Naging mahimbing naman ang tulog ni na Lola Mirna ng gabing yun. Pagkatapos nilang budbura ng maraming asin at bawang ang kwarto nila, Sir Wilmore. Kinaumagahan, maagang umalis sina Nanay Ofelia at Tio Rosaldo upang magtungo sa bukid. Gusto raw kasi ni Nanay Ofelia na magtrabaho rin sa bukid para hindi sila maging pabigat. Kumontra si Tio Rosaldo sa desisyon ni Nanay Ofelia, ngunit wala rin itong nagawa. Gusto rin sanang sumama ni Lola Mirna upang magtrabaho, ngunit hindi siya pinayagan ng nanay niya. Siya na lang daw ang bahala sa mga gawaing bahay. Mahigpit siyang pinagbilinan nito na wag lalabas ng bahay na mag-isa. Ay, ang sarap maglakad-lakad. Tapos ko na rin naman ang mga gawaing bahay, kaya pwede na akong lumabas. Hindi naman malalaman ni nanay na lumabas ako eh. Nakakainit kasi sa loob. At saka umaga naman, imposibleng umatake ang manananggal. Habang naglalakad, palingalinga si Mirna. Sinusuri ang paligid. Hindi niya napansin ang nakausling bato sa daraanan niya, kaya natalisod siya at muntik ng madapa. Buti na lang may humawak sa braso niya bago siya bumagsak. Napalingon siya at namilog ang mga mata nang makita kung sino ang tumulong sa kanya. Oops! Muntik ka na, Binibini. Sa susunod, mag-iingat ka. Tingnan mong nilalakaran mo kundi baka nangudngud na sanang mukha mo sa lupa. Napatras si Lola Mirna nang makita ang kambal na binata na pinaghihinalaan ni Tio Rosaldo ng mga aswang. Biglang sumagi sa isip niya ang nangyari sa Batalan noong nakarang gabi kung saan may mga matang sumilip sa kanya. Hinala niya, isa sa kambal ang may gawa noon, pero pinilit niyang huwag magpahalata. Salamat. Kasalanan ko. Hindi ko kasi tinitingnan ang dinaraanan ko eh. Walang anuman. Ano nga palang pangalan mo? Bago ka lang dito, no? Ang sunod na nagsalita ay isa sa kambal. Kitang-kita ni Mirna ang seryosong pagtitig sa kanya ng magkapatid. Kahit nasilayan niya muli ang magagandang mukha ng mga ito, hindi niya napigilan ang kilabot na dumadaloy sa kanyang katawan. Sa takot na matukoy ang kanyang tunay na pagkakakilanlan, nagbigay siya ng ibang pangalan. Beth. Ang pangalan ko ay Beth. Ang gandang pangalan. Bagay na bagay sa isang magandang binibini na katulad mo. Salamat. Hindi kami taga rito. Nagbabakasyon lang kami ng nanay ko rito. Ikinagagala ka naming makilala, Beth. Tulad mo, mga dayo rin kami rito. Nga pala, ako si Alex at etong kakambal ko na si Ariel. Nanggaling kami sa Capiz. Umalis kami ron kasi gusto naming magsarili. Mahigpit kasi ang mga magulang namin. Hindi kami nagkakasundo sa mga bagay-bagay. Kaya nagdesisyon kaming tumira sa ibang lugar.
Ngayon, nandito kami sa Siquijor. Dito na kami nakatira. Meron kaming nabiling taniman ng mais at niyugan na siyang pinagkukunan namin ng ikabubuhay. Nang banggiti ng magkapatid na nagmula ang mga ito sa Capiz, ay mas lalo raw nanindig ang balahibo ni Lola Mirna. Bali-balita kasi sa lugar na yon ay marami raw aswang. Kaya tatakbo na sana siya palayo nang bigla siyang natigilan sa sinabi ng kambal. Alam mo, mabuti nga't pinansin mo kami. Simula nang dumating kami rito, walang sino man ang pumapansin sa amin. Ilagang mga taga rito sa aming magkapatid. Hindi naman namin alam kung bakit. Nung una ka namin makita, alam namin na pala kaibigan kang tao. Kaya naisip namin na baka ikaw na ang unang makikipag-usap sa amin. At hindi nga kami nagkamali. Salamat at kinausap mo kami. Hindi katulad nung lalaking kasama nyo, ng nanay mo. Mukhang masungit yun at suplado. Tsuhin ko yon. Pero teka, paano mo nalaman na nanay ko yung kasama namin? Magkamukha kayo eh. Malamang siya ang nanay mo. Napangiti na lang si Lola Mirna. Napag-alaman niyang magaan naman pala kausap ang magkapatid. Pero sa loob-loob niya, nag-aalala pa rin siya. Kaya naisip niyang magpaalam na. Baka makita pa siya ng nanay niya at Tio Rosaldo na kausap niya ang kambal at mapagalitan pa siya. Pauwi na ako Baka hinahanap na ako ng nanay ko eh. Salamat ulit sa pagtulong sa akin kanina. Sana magkita pa tayo, Bet. Gusto naming makipagkaibigan sa'yo. Doon lang sa dulong bahagi ng baryo kami nakatira. Tsaka araw-araw ay naglalakad kami din dito. Kaya siguradong magkikita ulit tayo. Tumangulang si Lola Mirna at nagmamadaling naglakad pa uwi. Naglalaban pa rin ang takot at hinala niya sa kambal. Ngunit may kung anong nasasabi sa utak niya na magtiwala. Hapon na nang bumalik si Nanay Ofelia at Tio Rosaldo galing sa bukid. Pagdating nila sa bahay, nabutan nila si Lola Mirna na bagong ligo at nakatapis pa ng tuwalya. Mirna, nandito na kami ng tiyo mo. Aba, mabuti naman at maaga kang naligo, anak. Dahil kung gabi ka na naman naligo, baka aswangin ka na naman. Inagaan ko po talaga, Nay, dahil baka may manananggal na naman na manilip sa akin. Ay nako, ewan ko ba kung bakit may mga nagsulputan na namang aswang dito. Nung bago akong napadpad sa Maynila at naging asawang tatay mo, wala namang aswang na nanggugulo rito. Siguro nung mga sinaunang panahon, oo, meron. Pero hindi talaga ako makapaniwala na may ganyan na naman dito sa lugar na ito. Minsan naiisip ko na napakadaya ng tatay mo. Namatay ng maaga. Kung hindi niya tayo iniwan ng maaga, sana nasa Maynila pa tayo at wala tayo dito. Nay, wala naman na tayong magagawa. Patay na si tatay at nandito na tayo. Kahit ako, gusto ko na rin umalis dito. Pero ang sabi mo nga, wala na tayong babalikan sa Maynila. Kaya ito, magtitiis na lang din ako rito. At saka hindi naman tayo pababayaan ni Tio Rosaldo. Iyon ang sabi niya kagabi. Di po ba, Tiyo? Ngunit nang lingunin ni Lola Mirna si Tio Rosaldo, napansin niyang nakatitig ito sa kanyang katawan, lalo na sa kanyang hita. Dahil dito, hindi niya maiwasang tanungin ito. Tiyo, bakit po kayo titig na titig sa akin? Bigla namang napatigil si Tio Rosaldo sa pagtitig at ngumiti ng bahagya. Sumagot ito ng may pag-aalangan.
Napatitig lang ako, Mirna. Walang mali siya. Naganda lang ako sa'yo. Yun lang. Tumangulang si Lola Mirna sa sinabi ni Tio Rosaldo. Ngunit hindi pa rin nakaligtas sa kanyang pakiramdam ang hindi komportabling titig ng lalaki. Pasensya ka na, Mirna. Hindi ko kasi maiwasang hindi tumitig sa iyo eh. Napakaganda mo kasi pamangkin. Manang-mana ka rito sa nanay mo. Talagang magandang anak ko. Siyempre, pinagsamang lahi ko at lahi ng tatay niya. Tama ka, Ophelia. Kaya maswerte ang mapapangasawa ng anak mo. Napakaswerte. O siya, papasok na muna ako sa kwarto at magpapahinga. Mauna na kayong kumain ha. Mamaya na ako. Tirhan nyo na lang ako. Nagkatinginan na lang ang mag-ina nang pumasok si Tio Rosaldo sa kwarto nito. Binaliwala nila ang pagtitig nito kay Lola dahil sa tingin nila wala naman talagang mali siya yon para kay Tio Rosaldo. Para na nitong anak si Lola Mirna. Kaya naman ipinagkibit balikat na lang yon ni Nanay Ophelia habang umupo sa upuang kahoy na malapit sa mesa. Ang hirap ng trabaho sa bukid. Pero mabuti na lang at pinasok ako ron ni Tio para makatulong tayo sa mga gastusin dito sa bahay. Ikaw ba, Mirna, nakapagluto ka na? Maghapon kami sa bukid at gutom na kami. Kaya dapat ay nakapagluto ka na ng hapunan. Opo, Nay. Kanina pa po. Nagluto po muna ako bago naligo. Lumabas ka ba kanina, ha? Mahigpit ang bilin ko sa'yo na huwag kang lalabas ng bahay. Natigilan si Lola Mirna at kinabahan. Alam niyang sinuway niya ang bilin ng nanay niya na huwag lumabas ng bahay. Dahil dito, nagdesisyon na lang siyang magsinungaling. Hindi po, Nay. Hindi po ako lumabas. Buong araw po ako nandito sa loob ng bahay. Mabuti naman kung ganun. Kasi alam mo, usap-usapan kanina sa bukid na may mga hayop na naman na inatake ng manananggal sa kabilang baryo. Wak-wak daw ang mga tiyan ng mga yon at walang laman loob. Ay, nakakabahala na talagang tungkol sa manananggal na yun. Sa sinabi ng nanay niya, biglang sumagi ulit sa isip ni Lola Mirna ang mga pagaspas ng pakpak na narinig nila ng nagdaang gabi. Ngunit inungkat din ito ng nanay niya. Naku, Mirna, kung nakapasok ang manananggal sa bahay kagabi, tayo sanang naging biktima at hindi ang mga hayop na natagpo ang patay. Malamang wala nang pagpipilian yung aswang. Kailangan na niyang kumain. Kaya yung mga kawawang hayop na lang ang inupakan niya. Kaya isara mo ng maigang bintana sa kwarto natin at maglagay ka ulit ng asin at diniktik na bawang doon. At huwag ka rin makikipag-usap sa kahit na sino. Lalo na sa mga hindi mo kilala. Tulad nung kambal na binata na pinaghihinalaan ni Tio na mga aswang. Pero, Nay, naniniwala po ba talaga kayo na mga aswang sila? Yun ang sinabi ni Tio, di ba? Maniwala na lang tayo dahil taga rito rin si Tio Rosaldo. Kaya alam niya kung may kakaiba sa mga bagong dating dito. Mahirap na anak. Mas mabuti nang mag-iingat kaysa magsisi sa huli. Hindi natin alam kung anong kayang gawin ng mga yon. Hindi na sumagot si Lola Mirna sa sinabi ng nanay niya at sa halip ay nanatili na lang siyang tahimik. Ngunit kinabukasan, habang nag-aalmusal sila, kinausap siya ni Tio Rosaldo. Mirna, may iutos lang pala ako sa iyo. Mamayang tanghali, puntahan mo si Manang Bale, yung nagluluto ng kalamay sa kabilang baryo. Nag-order kasi ako ng kalamay para pagsaluhan natin mamayang gabi.
Masarap siya magluto ng kalamay at talagang napaka-espesyal nito. Kaya gusto ko ring matikman ninyo. Kunin mo sa kanya ang in-order ko at iabot mo ang bayad. Ha? Oh, eto ang perang pambayad. At sinulat ko rin ang direksyon sa papel papunta sa bahay niya para hindi ka maligaw. Madali lang naman ang pagpunta roon. Ha? Si Mirna? Tiyo, di ba delikado na lumabas mag-isa si Mirna? May gumagalang aswang. Baka tiktikan ng aswang ang anak ko. Ang mabuti pa, sasamahan ko siya para masigurado kong ligtas siya. Hindi maaari, Ophelia. Marami tayong trabaho ngayon sa bukid. At bago ka pa lang doon, hindi ka pwedeng lumiban. Huwag kang mag-alala. Hindi mapapahamak ang anak mo. Walang mangyayaring masama kay Mirna. At saka umaga naman niya yon. Hindi aatake ang manananggal ng ganitong oras. Hindi mo maaalis sa akin ang mag-alala, Tiyo. Ilang beses nang pinagtangkaan ng aswang na yun ang anak ko. Una, nung naliligo siya sa batalan. Pangalawa, yung may narinig kami mga pagaspas ng pakpak sa bubong at parang gustong pumasok sa kwarto namin. Kaya hindi mo ako masisisi na mag-alala sa anak ko. Paano kung mapahamak siya? Hindi ba pwedeng yung nagluto na lang ng kalamay ang pumunta dito para dalhin yun dito? Hindi yun maaari dahil matanda na si Manang Dale. At bulag pa. Mahirapan siyang pumunta rito sa atin. Kaya si Mirna na lang ang kailangan pumunta sa kanya. Huwag ka mag-alala. May dala naman siyang protection. Nakita ni Lola Mirna at Nanay Ophelia na may dinukot si Tio Rosaldo sa bulsa nito. Isang maliit na supot na inabot nito kay Lola. Mirna, eto. Dalhin mo itong asin at bawang. Ilagay mo sa bulsa mo para kung sakaling may aswang gamitin mo ang mga yan bilang protection mo. Pero ako na nagsasabi, walang aswang kapag umaga. At kung meron man, hindi ka nila malalapitan dahil may dala kang mga pangontra. Wala nang nagawa si Nanay Ophelia kundi ang pumayag. Bagamat bakas pa rin sa kanyang mukha ang pag-aalala para sa anak. Lumapit siya kay Lola Mirna at mahigpit na hinawakan ang kamay nito. Mirna anak, mag-iingat ka ha. Huwag kang makikipag-usap sa mga hindi mo kilala. Kapag nakuha mo na ang pinakukuha ni Tio Rosaldo, umuwi ka na kaagad. Huwag ka nang tatambay kung saan-saan ha. Naiintindihan mo ba anak? Opo, Nay. Iingatan ko pong sarili ko. May dala naman akong pangontra kaya hindi po ako basta malalapitan ng mga aswang. Bit-bit ang papel na may direksyon at ang supot na may lamang asin at bawang na ibinigay ni Tio Rosaldo. Gumayak na si Lola Mirna nang sumapit ang tanghali upang magtungo sa kabilang baryo. Ngunit sa kanyang pagsunod sa utos ni Tio Rosaldo, wala siyang kamalay-malay sa napipintong panganib na nag-aabang sa kanya. Madali naman palang sundan tong direksyon na isinulat ni Tio Rosaldo. Hindi ako maliligaw. Yun. Yun na siguro ang bahay na yun. Doon siguro nakatira si Manang Bale. Mabuti na lang. Madali kong nahanap para madali rin ako makabalik sa bahay. Ito na nga yung bahay niya. Tao po! Tao po! Agad na lumabas mula sa maliit na barong-barong ang isang matandang babae. Napansin ni Lola Mirna ang mahabang buhok nito na puno ng uban. Iika-ika itong maglakad at may hawak na tungkod sa kanang kamay. Ang kaliwang kamay naman niya ay hawak ang bilao na may kalamay at iniabot yon kay Lola. Laking pagtataka ni Lola Mirna dahil kayang-kaya ng matanda
na magdala ng dalawang bagay sa magkabilang kamay. Lalo na't malaki ang bilao na may kalamay. Kahit pa wala itong nakikita. Tama nga si Tio Rosaldo. Bulag nga si Manang Bale. At labis niyang ipinagtataka, sinabi ng matanda na naramdaman itong paparating siya kaya lumabas ito ng bahay at dala na ang kalamay. Alam din daw nito na ipinadala siya ni Tio Rosaldo upang kunin ang inorder nitong kalamay. Bago ka lang ba rito sa lugar na to, Iha? Kaano-ano mo si Rosaldo? Ay, opo. Bago lang po ako rito. Anak po ako ng pamangkin ng asawa ni Tio Rosaldo. Ako nga po pala si Mirna. At saka ito na po pala ang bayad sa in-order na kalamay ni Tio. Tumangulang ang matanda bilang sagot. Matapos ang kanila pag-uusap ay nagpaalam na si Lola Mirna. Salamat po, Manang ah. Sige po, aalis na po ako. Salamat din sa iyo, Iha. Ikumusta mo na lang ako kay Rosaldo, ha? At teka nga pala, mag-iingat ka sa pagbalik mo sa inyo. May nararamdaman akong hindi maganda. Hindi ko lang matiyak kung ano. Basta't mag-iingat ka sa daan. Sir Wilmore, sa sinabi ng matanda ay bigla raw kinabahan si Lola Mirna. Sa isip niya, baka aswang ang tinutukoy nito. Kaya dali-dali siyang nagpaalam at mabilis na naglakad pa uwi na hindi maipaliwanag ang kaba na unti-unting dumapo sa kanyang dibdib. Habang naglalakad si Lola Mirna sa mapunong kakahuyan na nag-iisang daang papunta sa bahay ni Tio Rosaldo, ay may narinig siyang kaluskos sa mga halaman at tiyabag ng mga paa sa lupa. Ano yun? Parang may gumagalaw sa likod ng mga halaman. At may mga naglalakad. Ay, baka aswang yun. Naku po ah. Anong gagawin ko? Nangilabot si Lola Mirna sa narinig at sa isip niya ay tinititikan na naman siya ng aswang. Napansin din niya na malapit na palang magdilim. Kaya't dahan-dahan niyang kinuha ang supot na may asin at bawang mula sa bulsa niya na ibinigay sa kanya ni Tio Rosaldo at ilalabas yun. Kung ano man ang mangyari, magagamit ko to para protektahan ang sarili ko. Hindi niya kilala ang mga yun. Kaya nagtaka siya kung sino ang mga lalaking yun at bakit humarang ang mga ito sa kanya. Sino kayo? Anong kailangan niyo sa akin? Hindi sumagot ang dalawang lalaki, bagkus ay dahan-dahang humakbang ang mga ito palapit sa kanya. Agad na kumuha si Lola Mirna ng asin mula sa supot at isinabo yun sa dalawang lalaki. Ibinato rin niya ang bawang sa direksyon ng mga ito. Layuan niyo ako, mga aswang! Hindi niyo ako magagalaw hanggat meron ako asin at bawang! Ngunit laking gulat ni Lola Mirna nang makita niyang hindi man lang natakot o nasaktan ang dalawang lalaki sa asin at bawang na isinaboy niya sa mga ito. Tumawa lang ng malakas ang dalawang lalaki. Hindi ka may pagtatanggol na dala mong asin at bawang. Dahil hindi naman kami mga aswang. Ano? Hindi kayo aswang? Mas lalo pang kinabahan si Lola nang malaman niyang hindi pala mga aswang ang kaharap niya, kundi mga masasamang tao na may balak saktan siya. Dahil sa matinding takot na bitawan niya ang bilao ng kalamay at nagmamadaling tumakbo. Ngunit hindi siya nakalayo dahil agad siyang nahabol ng dalawang lalaki. Wala ka nang gawala, babae. Hindi mo na kami matatakasan. Anong kailangan niyo sa akin? Maawa na kayo sa akin! Parang awa niyo na!
Imbis na makinig ay hinawakan siya ng isang lalaki sa kaliwang braso at hinila siya. Kasunod nito ay isa pang lalaki ang sumunggap sa kanyang kanang braso. Hawak siya ng mahigpit sa magkabilang panig. Huli ka na! Kailangan mong sumama sa amin! Sa inyo ba ako dadalhin? Ayoko sumama sa inyo! Wala ka nang magagawa. Sasama ka sa amin sa ayaw at sa gusto mo! Napasigaw si Lola Mirna at pilit na kumakawala sa dalawang lalaki na nakahawak sa kanya. Akala niya ay matatangay na siya ng mga ito. Kaya't sa sobrang takot niya, nanghina ang katawan niya at muntik na siyang mawala ng malay. Ngunit biglang may dumating na isang malaking itim na aso na hindi nila alam kung saan ang galing. Saan galing ang asong yan? Napakalaki! Mukhang alimaw! Walang ano-ano ay nilundag ng malaking itim na aso ang isa sa mga lalaki at sinakbal ang kanang braso nito. Pagkatapos, ang sunod na inatake ng itim na aso ay ang isa pang lalaki at sinakbal ito sa balikat. Tara na pare! Wala tayong laban dyan! Aswang yata ang isang yan! Takbo na! Kahit parehong duguan ay nagawang makatakas ng dalawang lalaki sa bangis ng malaking itim na aso. Nagtatatakbo ang mga ito palayo. Si Lola Mirna naman ay tuluyan ang nawala ng malay. Nang magising siya, nakita niyang nakasandal siya sa isang puno. At laking gulat niya nang mapansin niyang kasama na niya roon ang kambal na sina Alex at Ariel. Ayos ka lang ba, Beth? Anong nangyari sa'yo? Kayo pala, ano nang ginagawa niyo rito? Kami ang dapat na magtanong yan sa'yo. Anong ginagawa mo rito? At anong nangyari? Nakita ka namin dito sa kakahuyan. Nakahandusay ka sa lupa at walang malay. Kaya dinala ka namin dito sa tabi ng puno at inantay na magising. Dadalhin ka sana namin sa pagamutan. Kaso nagbulat ka na ng mga mata mo. Inutusan ako ni Tiyo na kunin ang in-order niyang kalamay sa kabilang baryo. Nang pauwi na ako, may dalawang lalaki na humarang sa daan at inatake ako. Gusto nila ako isama. Pero hindi sila nagtagumpay dahil may dumating na malaking itim na aso. Malaking itim na aso? Saan naman ang galing yun? Oo, napakalaki ng asong yon. Hindi ko alam kung saan galing yun eh. Pero nakakatakot ang itsura niya. Nanilisik ang mga mata at may matatayas na mga pangil. Pinagsasakman ng aso yung dalawang lalaki. Hanggang sa nagtakbuhan sila at umalis. Pagkatapos noon, hindi ko na alam kung anong mga sumunod na nangyari. Ang astig naman ng asong yun. Mabuti na lang at hindi ka sinaktan. Hindi tulad ng dalawang ungas na umatake sa'yo. Kaya nga nagtataka rin ako kung bakit hindi ako sinakmal ng aso. Maswerte ka talaga at hindi ka inatake ng asong itim na yun. Kasi, ang kutob ko, baka aswang yun. Aswang? Hindi ba ang aswang na gumagala raw dito ay yung manananggal? Ang alam ko, hindi naman nag-aanyong hayop ang manananggal, di ba? Pero hindi namin alam ang tungkol doon. Basta may aswang na kayang mag-anyong hayop. Tulad ng malaking aso. Pero sabi ko nga, maswerte ka dahil kung aswang yon, mabuti at hindi ka nilapa at kinain. Iniligtas pa nga niya ang buhay mo. Pero kung totoo ang sinasabi mo, hindi ka panipaniwala. Bakit hindi niya kinain yung mga lalaki umatake sa akin? Bakit sinakmal lang niya? At ako, pwede niya akong patayin kung gugustuhin niya dahil nawalan ako ng malay. Pero bakit hindi niya ginawa? Ano yun? Aswang na nagpapakabayani para lang iligtas ako? Ay nako Ariel, wag mo nang guluhin ang utak nitong si Beth. At baka kung ano-ano pang isipin niya.
Huwag kang magpapaniwala rito sa kambal ko, Bet. Sa tingin ko, baka asong bundok lang nakita mo na sumakmal sa mga lalaking nagtangka sa'yo. Oo, asong bundok na nagiging aswang. Manahimik ka nga, Ariel. Tinatakot mo lang si Bet eh. Huwag mo na lang pakinggan ng ungas na to. Huwag kang maniwala sa kanya. Ay naku, ayoko na nga munang isipin yan. Ang mahalaga, wala namang nangyari sa akin. Hindi nila nagawa ang balak nilang masama laban sa akin. Tama ka, Bet. Ang mahalaga ay ligtas ka. Pasalamat na lang tayo at dumating ang aso na yon. Kung hindi, baka kung ano nang ginawa sa'yo ng mga lalaking yun. Kung gusto mo, ihatid ka na lang namin pa uwi sa bahay niyo. Baka kasi bumalik pa yung sinasabi mo mga lalaki. Maganda na kasama mo kami para may tagapagtanggol ka ulit. Nagsalita na naman ng mayabang na wala kang nagawa. Tumigil ko nga dyan, Alex. Tara na, Bet. Huwag mong pansinin ang kumag na yan. Hindi napigilan ni Lola Mirna ang matawa sa magkapatid. Sa mga sandaling yon, nakadama siya ng kapanatagan habang kasama ang kambal. Malayong malayo sa sinasabi ni Tio Rosaldo na ang dalawa ay mga aswang. Parang ayaw na ni Lola Mirna na maniwala rito at nais na niyang pagkatiwalaan ng buo ang kambal. Naisip niya na ipagtapat sa mga ito ang kanyang tunay na pangalan. Ngunit nais muna niyang tiyakin kung tama nga ba ang nararamdaman niya. Hinayaan ni Lola Mirna na ihatid siya ni na Alex at Ariel pabalik sa bahay ni Tio Rosaldo. Ngunit nang malapit na sila roon, Salamat sa inyong dalawa ha. Pero hanggang dito na lang siguro kayo. Hindi niya na ako pwedeng ihatid hanggang sa loob ng bahay. Baka magalit si Tio. Pinagbabawalan niya kasi ako makipag-usap sa mga hindi ko kilala. Ah, ganun ba? Naiintindihan namin. Sige na, pumasok ka na sa bahay ninyo at baka hinahanap ka na ron. Alam naman namin na magkikita-kita pa rin naman tayo, kaya pwede muna kami magpapaalam sa iyo. At saka Bet, mag-iingat ka sa bahay na yan. Huwag kang basta magtitiwala dahil nandyan ang tunay na panganib. bago pa man makapagsalita si Lola Mirna, tumalikod na ang magkapatid at mabilis na naglakad palayo. Naging palaisipan sa kanya ang sinabi ng kambal. Panganib? Anong ibig niyang sabihin? Pag-uwi ni Lola Mirna sa bahay, nadatnan niyang naroon ang nanay Ofelia niya at si Tio Rosaldo. Sa pagkakita sa kanya ng nanay niya, agad itong nagmamadaling lumapit sa kanya. Mirna, bakit ngayon ka lang? Nag-aalala na ako sa iyo. Dapat kanina ka pa nakauwi, di ba? Naku, saan ka pa ba nagpunta bukod sa bahay ng matandang nagluluto ng kalamay? May nangyari po kasi. Ha? Anong nangyari? Kinakabahan naman ako sa iyong bata. Bumuntong hininga muna si Lola Mirna at umupo sa upuang kahoy sa sala. Seryos siyang tumingin sa kanyang nanay at tiyo. Ngunit napansin niyang tila nagulat pa si Tio Rosaldo sa kanyang pagdating. Oo, Mirna, anong nangyari sa'yo? Bakit ang dumi ng damit mo? Nasaan niya pala yung pinakukuha kong kalamay? Ganito po kasi nangyari na, Tiyo. Tungkol po sa bilao ng kalamay na in-order nyo. Nabitawan ko po yan sa may kakahuyan. May mga lalaki po kasing humarang sa akin sa daan ng pauwi na ako at pilit akong isinasama. Ay, Diyos ko, talaga ba anak? Anong ginawa nila sa'yo? Sino ang mga walang hiyang yon? Wala naman pong nangyari sa akin, Nay. Hindi natuloy ang masamang balak ng mga lalaking yun. Kasi may dumating na malaking asong itim. Yun pong nagligtas sa akin at sinakmal ang mga gagong yun. Oh, ano ka mo? Malaking aso na kulay itim? Eh, saan na ba nanggaling yung aso na yun? Hindi ko rin po alam, Tiyo. Basta bigla na lang po siyang dumating at tinulungan ako. Akala ko nga po'y sasakmalin din ako. Pero hindi niya ako sinaktan.
Nang magsitakbo pa palayo yung mga lalaki, umalis na rin po yung aso. Pinili ni Lola Mirna na wag nang sabihin sa kanyang nanay at Cho na nawalan din siya ng malay. Dahil ayaw niyang magdulot pa yon ng dagdag na pag-aalala sa mga ito. Ngunit napansin niyang tila naguguluhan si Cho Rosaldo at mukhang malalim ang iniisip nito. Parang hindi ito mapakali. Iyo, pasensya na po. Nawala ko yung bilao ng kalamay. Hindi ko po sinasadya. Ayos lang yan, Mirna. Ang mahalaga ay ligtas ka at walang masamang nangyari sa'yo. Sige na. Lalabas muna ako at may pupuntahan pa ako. Huwag niyo akong hintayin. Mauna na kayong maghapunan. Napatulala si Lola sa inasta ni Cho Rosaldo. Nagtaka siyang kung bakit hindi man lang ito nag-alala ng todo. Tulad ng kanyang nanay. Hindi ba dapat lamang na mag-alala ito sa nangyari sa kanya? Kung hindi siya nito inutusan na pumunta sa kabilang baryo, hindi sana nangyari ang insidente sa Kakahuyan. Bakit parang wala siyang pakialam? Hindi man lang ba siya nag-alala sa akin? Nasa ganong pag-iisip siya nang biglang hinawakan siya ng kanyang nanay sa braso. Mirna anak, sigurado ka bang ayos ka lang? Wala ka bang natamong sugat? Naku, kung may nangyari sa'yo, mga mata lang na mga hinayupak na yun ang walang latay sa akin. Dapat kasi sinamahan na lang kita kanina eh. Pero pinilit kasi ako ni Tio na wag lumiban sa trabaho sa bukid. Kaya ayan tuloy ang nangyari sa'yo. Anak, patawarin mo ko ha. Hindi ka sana muntik nang mapahamak. Halika, maupo ka rito sa pagkainan at kumain na tayo. Siguradong nagugutom ka na. Nagluto ako ng adobong manok na paborito mo. Sige po, Nay. Hindi na rin sinabi ni Lola Mirna sa nanay Ofelia niya na inihatid siya ng kambal na sina Alex at Ariel na pinaghihilalaan ni Cho Rosaldo ng mga aswang. Ayaw na niyang dagdagan pa ang pag-aalala ng nanay niya. Kaya't pinili na lang niya na wag nang ikwento ang iba pang nangyari sa kanya sa Kakahuyan. Nang gabing yun, hindi sumabay sa hapunan si Cho Rosaldo. Nang hindi pa rin ito bumabalik, nagpasya na ang mag-ina na matulog na at wag na itong hintayin. Iniwanan na lang nila ito ng pagkain sa mesa. 12:00 na ng hating gabi nang maalimpungatan si Lola Mirna. Narinig niya na may nagbubukas ng pintana. Bigla siyang kinilabutan. Sa isip niya, baka aswang na manananggal ang nasa labas at gustong pumasok sa kwarto nila. Ngunit nagtaka siya, may asin at dinikdik na bawang sa gilid ng bintana. Kaya alam niyang hindi magtatagal ang aswang sa amoy ng mga iyon. Ngunit bakit nagagawa pa rin itong makalapit sa bintana? Dahan-dahan siyang bumangon mula sa higaan. Hinayaan niya nakalilis ang maiksi niyang damit na naglalantad ng kanyang hita habang palapit sa bintana. Lakas loob siyang sumilip sa maliit na siwang. At laking gulat niya nang makita ang isang pares ng mga mata na nakasilip mula sa labas. Napasigaw siya sa sobrang gulat. Sa lakas ng sigaw ni Lola Mirna ay agad daw na napabalikwas ang bangon ang nanay Ofelia niya at nag-aalalang lumapit sa kanya. Mirna anak, bakit ka sumisigaw? Nay! May nakita po kasi ako mga mata na nakasilip sa bintana. Pinagmamasdan niya tayo rito. Ano? Kahit kinakabahan, ay nilakasan daw ni Nanay Ofelia ang loob at dahan-dahang binuksan ang bintana upang tingnan kung totoo ang sinabi niya. Kinakabahan daw ang nanay niya habang sumisilip sa labas, ngunit wala naman daw itong nakita. Wala namang tao dito. Di kaya aswang yung nakita mo?
Sa tingin ko po, hindi aswang yun, Nay. Paano ka naman nakakasiguro na hindi aswang yung nakita mo? Eh di ba nga, may narinig tayo mga pagaspas ng pakpak noon? Kaya natitiyak ko na aswang din yung nagtatangkang magbukas ng bintana. Pero ibang nararamdaman ko, Nay. Malakas po ang kutob ko na tao yon at hindi aswang. Hindi makakapasok ang aswang dito dahil sa asin at bawang na nakalagay sa bintana. Teka. Oo nga no. Hindi basta makakalapit ang aswang kapag may pangontra. Pero kung hindi aswang yun, eh sino yun anak? Hindi ko rin po alam. Tara, Nay. Sabihan natin si Chorosaldo tungkol sa nangyari. Nagpasya sila na lumabas sa kwarto nila upang ipaalam kay Cho Rosaldo ang nakita ni Lola na mga matang nakasilip sa bintana. Ngunit nang puntahan nila ito sa kwarto nito, wala na ang lalaki. Wala pa si Tiyo ah. Hindi pa pala siya bumabalik. Ay naku, hating gabi na. Delikado na sa labas dahil sa gumagalang aswang. Baka mabiktima siya ng manananggal kung hindi pa siya uuwi. Habang nag-aalala si Nanay Ofelia sa hindi pag-uwi ni Cho Rosaldo, may nabubuo namang hinala si Lola Mirna kung bakit hindi pa ito bumabalik. Bigla niyang naalala ang sinabi ni Alex na mag-iingat siya dahil nasa bahay lang ang panganib. Naguguluhan siya kung bakit nasabi yon ng isa sa kambal. Hindi pa niya masabi sa nanay niya ang kanyang hinala dahil kulang pa siya ng ebidensya, pero sa isip niya, aalamin muna niya ang katotohanan. Nang sumunod na araw, umaga na nang dumating si Rosaldo sa bahay. Pagbukas niya ng pinto, agad siyang sinalubong ng mabangong amoy ng nilulutong almusal ni Nanay Ofelia at Lola Mirna sa kusina. Nakaupo si Mirna habang hinihiwa ang bawang, habang si Ofelia naman ay nag-iinit ng mantika sa kawali. O Tiyo, asan ka ba nang galing? Bakit ngayon ka lang umuwi? Pasensya na, Ofelia. Nalasing kami ng kumpare ko kagabi. Nakitulog na lang ako sa bahay ni paring Kulas. Kaya hindi ako nakauwi. Nag-alala kami sa iyo eh. May gumagala pa namang aswang sa lugar natin. Kagabi nga ay may nangyari dito. Nangyari? Anong nangyari rito? May nagtatangka magbukas ng bintana sa kwarto namin. Nang sumilip ako sa siwang, may nakita ko mga matang nakasilip. Hindi ko makakalimutan ang mga mata na yon, Tiyo. Bangga matang nakasilip. Baka naman aswang yun na gustong makapasok sa kwarto nyo. Baka yung manananggal na nagtangka rin sa iyo sa Batalan, Mirna. Pero sa palagay ko, hindi yun aswang, Tiyo. Tao ang nagmamay-ari ng mga mata na yun na nakita ko. Natigilan si Cho Rosaldo sa sinabi ni Lola Mirna. Malalim ang iniisip nito at tila natulala. Tiyo, ana't hindi ka na nakapagsalita dyan. Wala. Parang sumamalak ang pakiramdam ko. Baka gutom ka lang, Tiyo. Mabuti pa sumabay ka na sa amin sa almusal habang mainit pa itong sinangag at danggit. Salamat na lang, Ofelia. Pero busog ako. Magpapahinga na lang muna ako sa kwarto. Nang makapasok si Cho Rosaldo sa kwarto, nagkatinginan sina Lola Mirna at Nanay Ofelia. Nagtataka sa tila kakaibang kilos ng lalaki. Alam mo anak, napapansin ko, parang may nag-iba sa ugali ni Tiyo. Dati-rati naman sumasabay siya sa atin kumain at nakikipagkwentuhan. Pero ngayon, palagi nilang malalim ang iniisip. Parang umiiwas sa atin. Oo nga, Nay. Hindi na siya tulad ng dati. May nagbago na talaga sa kanya.
Napailing na lang si Nanay Ofelia ng mga sandaling yon. Samantalang may naglalaro na sa isip ni Lola Mirna. Hindi ako naniniwala sa sinabi ni Tiyo. Parang may itinatago siya. Kailangan kong alamin kung ano yon. Nang araw ding yon, nagiya si Nanay Ofelia na mamalingki sila sa bayan. Habang naglalakad, napansin nila ang umpukan ng mga tao. Lumapit sila roon at nagulat sa kanilang nakita. Isang bangkay ng lalaki. Nakahandusay ito sa lupa. Wakwak ang tiyan at walang lamang loob. Oh, Diyos ko. Siguradong biktima yan ng manananggan. Tingnan mo. Nakakadiri. Halos maggutay-gutay ng katawan ng lalaking yan. Nay, kilala ko itong lalaki. Isa siya sa mga lalaking humarang sa akin sa kakahuyan. Siya yung gustong tumangay sa akin pero inatake ng itim na aso. Ano? Yan ang isa sa mga nagtangkang kumuha sa iyo, anak. Opo, Nay. Tandang-tanda ko ang pagbumukha ng lalaking yan. Siya yun, Nay. Eh di mabuti nga sa kanya. Dapat lang sa kanya yan, anak. Ay, salamat talaga sa manananggal na yun na pumatay sa lalaking yan. Pero, Nay, parang may kinalaman ang pagkamatay ng lalaking yan sa pagtatangka nila sa akin nung kasama niya. Iniisip ko yun kung sino talagang pumatay sa kanya. Ang manananggal ba? O yung itim na aso na nagligtas sa akin? Dinig na dinig nila ang usapan ng mga tao sa umpukan. Natatakot ang mga ito dahil hindi na lang mga hayop ang binibiktima ng manananggal, kundi pati tao na. Kaya nababahala na ang mga ito. Si Lola Mirna naman ay matigas ang paniniwala na may koneksyon ang pagkamatay ng lalaking nakita nila sa nangyari sa kanya sa kakahuyan. Pero hindi pa niya mabuo kung ano yon. Pag-uwi nila sa bahay, hindi pa rin daw makalimutan ni Nanay Ofelia ang nakitang bangkay ng lalaki. Nandidiri raw ito sa nasaksihan at galit na galit. Ay, naku. Kasuka-suka talaga yung itsura ng bangkay na yun. Hanggang ngayon naaalala ko pa rin ang gutay-gutay niyang katawan. Ay, Diyos kong mahabagin. Pero dapat hindi lang ang lalaking yun ang namatay. Sana pati yung kasama niya ay biktima rin ng manananggal. Parang pagbayaran din niyang ginawa nila sa iyo, anak. Ang gusto ko, biyakin din ang manananggal ang tiyan ng lalaking yun at kainin ang laman loob niya tulad ng nangyari sa isa. Naniniwala ako na makakarma rin yung kasama ng lalaking yon. Kung hindi may siya mapatay ng aswang, pagbabayaran niya yun sa kulungan. Kulungan? Eh, paano mahuhulang ungas na yun? Baka nga mamaya nagtatago na yun eh. Sana lang talaga ay mabiktima ng aswang ang gagong yun. Ang lakas ng loob na gawan ka ng masama. Nasa ganung tagpo sila nang maramdaman nilang lumabas na mula sa kwarto si Tio Rosaldo. Tiyo, mabuti naman at lumabas ka na dyan sa kwarto mo. Maayos na bang pakiramdam mo? Oo, maayos na ang pakiramdam ko. May pupuntahan lang ako ha. Siguro gabi na ako makakauwi. Aalis ka na naman. Ay, mamaya ka na umalis, Tiyo. Nagluto ako ng sinigang na isda. Namili kami ni Mirna sa bayan. Naisip kong ipagluto ka ng masarap na sinigang para naman gumaan-gaan ang pakiramdam mo. Halika na, mananghalian ka muna. Salamat na lang, Ofelia. Pero hindi pa ako nagugutom. Mamaya na lang siguro pagbalik ko. Dali-dali raw lumabas ng bahay si Tio Rosaldo nang hindi man lang tumingin kay Lola Mirna. Halata talagang umiiwas ito. Kaya isinagawa ni Lola Mirna ang plano niyang imbestigahan si Tio Rosaldo. Hindi kasi talaga matahimik ang isip niya kung may anong bumubulong sa kanya na may hindi tama sa mga ikinikilos ng lalaki. Kaya palihim niya itong sinundan. Siguradong may itinatago kang lihim, Tiyo.
Ngayon ko malalaman kung tama ang hinala ko sa'yo. Hindi raw siya nagpaalam sa nanay niya nang lumabas siya ng bahay. Hindi rin naman siya papayagan ito kung nagpaalam siya. Nakita raw niyang dumaan si Tio Rosaldo sa may kakahuyan. Ano kayang gagawin ni Tio dito sa kakahuyan? Nakaramdam ng kakaibang kaba si Lola Mirna. Ngunit pinagpatuloy pa rin niya ang pagsunod kay Tio Rosaldo. Nang mapansin niyang huminto ito sa tabi ng isang malaking puno, tila may hinihintay. Sino kayang kikitain niya rito? Mas lalo tuloy kumakabog ang dibdib ko. Para hindi siya makita, nagtago si Lola Mirna sa likod ng halaman na may makapal na dahon. At doon niya hinintay ang lihim na katagpo ni Tio Rosaldo. Hindi nagtagal, may dumating na isang lalaki at lumapit kay Tio Rosaldo. Nakita niyang seryoso ang usapan ng dalawa. Napansin din niya ang itsura ng kausap nito. At namilog ang mga mata niya dahil kilalang kilala niya ang mukha na yon. Siya yun. Siya yung isa sa mga lalaki na nagtanggang umalang sa akin sa kakahuyan. Laking gulat ni Lola Mirna nang mamukha niya ang lalaking kausap ni Tio Rosaldo. Ang lalaking yon ay kasamahan ng lalaking pinatay ng aswang at isa rin sa mga humarang sa kanya sa kakahuyan. Anong ginagawa ng lalaki yan dito? Magkakilala ba sila ni Tio? Dahan-dahang lumapit si Lola Mirna sa kinaroroonan ng dalawang lalaki at palihim na pinakinggan na ang pinag-uusapan ng mga ito at hindi siya makapaniwala sa mga narinig niya. Anong gagawin ko? Patay na yung kasama ko. Pinatay ng aswang. Baka ako nang isunod ng aswang. Dahil mula nang inutusan mo kami na dukutin si Mirna, hindi na kami tinigilan ng aswang. Tuwing gabi sa tinitirhan namin, palagi kaming nakakarinig ng mga pagaspas ng pakpak at alulong ng aso. Gago ka pala eh. Ang laki niyong gonggong. Kung hindi lang sana kayo pumalpak sa pagdukot sa babaeng yon, di sana, walang problema. Tapos isisisi mo pa sa akin na ginugulo kayo ng aswang. Anong kinalaman ko dyan? Ang sabihin mo, wala kayong diskarte. Kaya tama lang yung nangyari sa kasama mo. Kasi bobo! Kahit ano pang sabihin mo, basta ayoko na. Iba na lang ang utusan mo. Ayokong mapatay ng aswang. Gago ka talaga. Ang laki ng ibinayad ko sa'yo tapos sasabihin mo sa akin na ayaw mo na. Hindi. Tapusin mo ang nasimulan nyo. Kailangan tulungan mo ako na makuha ko ang babae yun. Hindi mo ba nakita kung gaano kaganda si Mirna? Hindi ko na kayang maghintay. Kaya nga inutusan ko kayo, hindi ba? Ang plano ay dukutin nyo siya at dalhin sa gubat. Kung hindi lang sana kayo pumalpak, sana maganda ang kinalabasan. Sana ay pare-pareho tayong makikinabang sa kagandahan niya. Hindi na. Buo ng desisyon ko. Ayoko na sa pinagagawa mo. Mas mahal ko ang buhay ko. Sa narinig ni Lola Mirna ay hindi na niya mapigilan ang matinding galit na nag-uumapaw sa kanyang dibdib. Mabilis siyang lumabas mula sa kanyang pinagtataguan at walang pag-aalinlangan na hinarap si Tio Rosaldo at ang lalaki. Sinasabi ko na nga ba? Hindi ako nagkamali sa kutob ko. May masama kang balak sa akin. Para raw binuhusan ng mainit na tubig si Tio Rosaldo nang biglang lumitaw si Lola Mirna na ang mga mata ay nagliliyab sa matinding galit. Pinagkatiwalaan ka namin ni nanay. Pero anong ginanti mo? Pinagtangkaan mo pala ako ng masama. Pinagnanasaan mo pala ako. Ang baboy mo. Ikaw palang pasimuno ng tangkang pagdukot sa akin. Bababa, ang tapang mo ah. Talagang sinundan mo pa talaga ako rito ah.
Dahil naandito ka na at narinig mo na ang lahat, tama ang narinig mo, Mirna. Pinagnanasahan kita. Mula nang dumating kayo ng nanay mo sa bahay, hindi ko na mapigilan ang sarili ko na pagnasahan ka dahil napakaganda mo. Nakapanggigigil ka kaya hindi ko napigilan ang sarili ko na silipan ka sa paliligo mo. At ako rin na nagbukas ang bintana ng kwarto nyo dahil gusto kong makita kang natutulog na hapit ang damit. Walang hiya ka! Ikaw pala yung nangilip sa akin sa batalan. Isinisisi mo pa sa aswang yung kamanyakan mo. Napakasama mo. Tama nga ako na hindi aswang yung nakita kong mga mata na nakasilip sa bintana ng kwarto namin. Dahil ikaw ang nagmamay-ari ng makasalanang mata na yon. Hayop ka! Kahit ano pang sabihin mo, wala ka na magagawa. Nasilipan na kita at matutuloy na ang plano kong mapasa akin ka. Dahil ikaw na mismo ang lumapit sa akin. Tingnan mo nga naman. Palay na ang lumalapit sa manok. Hoy, gago! Paano ba yan? Nalaman niya na ang lihim natin. Siguradong sa kulungan kapupulutin kapag ginayaan natin ang babaeng yan na mabuhay. Kaya sa ayaw at sa gusto mo, tutulungan mo akong ilispat sa yan. Pero bago yon, pakikinabangan ko muna. Inilabas daw ni Tio Rosaldo ang sundang at dahan-dahang lumapit kay Lola Mirna. Wala ring nagawa ang bayarang lalaki na kasama ni Tio Rosaldo kundi ang sumunod. Akma raw tatakbo si Lola ngunit mabilis siyang nahawakan ng lalaki sa braso. Bitiwan mo ako! Mga demonyo kayo! Hindi niyo matatakasan ang mga kasalanan niyo! Nang bigla na lamang nagiba ang ihip ng hangin, Sir Wilmore, napansin ni Lola na madilim na sa paligid. Nakaamoy sila ng isang masangsang na amoy mula sa kung saan. Anong amoy yun? Ang baho, nakakasulaso. Maya-maya ay nakarinig sila ng malakas na alulong ng aso at kasabay nito ang malakas na pagaspas ng pakpak na kung anong nilalang. Nang tumingala si Lola Mirna, nakita raw niya ang manananggal na lumilipad sa ere. Namilog din ang mga mata niya nang mapansin niyang isa itong lalaking manananggal. Mabagsik ang itsura ito, nalilisik ang mga mata at may mahabang dila. Totoo nga, may manananggal na gumagala rito. Halimaw! Sa pagdating ng aswang, nabitawan ng lalaki si Lola Mirna at nasubsob siya sa lupa. Tatakas sana ang lalaki nang atakihin ito ng manananggal. Huwag! Huwag! Huwag mo akong patayin! Huwag! Kitang-kita raw ni Lola Mirna kung papaano sakmali ng manananggal ang liig ng lalaki. Sumirit daw ang dugo mula roon at hindi pa nakontento. Gamit ang matatalas nitong mga kuko, winakwak nito ang tiyan ng lalaki. Walang kaabog-abog na kinain ng manananggal ang mga laman loob nito. Tatakas sana si Tio Rosaldo nang harangin ito ng isang malaking asong kulay itim. Nakilala ni Lola Mirna ang aso dahil ito ang sumakmal sa mga lalaking humarang sa kanya. Ngayon, mas bumagsik ang itsura ng aso at tila naging aswang na. Inilabas nito ang mahahabang mga pangil at bumubungis-ngis parang hayok na hayok sa dugo. Umangil ito ng malakas na animoy, isang babala sa sino man na magtatangkang tumakas o lumaban. Lumayo ka sa akin, aswang ka. Huwag kang lalapit sa akin. Itatara ko sa iyo ang sundang ko. Ngunit mas matapang ang asong aswang at sinunggaban si Tio Rosaldo. Pinubabawan ito ng asong aswang at nanggigil na sinakmal ang lihim ni Tio Rosaldo gamit ang matatalas nitong mga pangil.
Mangiyak-iyak daw si Lola Mirna habang pinagmamasdan ng aswang na sarap sa paglamon sa katawan ni Tio Rosaldo. Habang ang dugoy dumadaloy sa lupa at kumakalat sa paligid. Napatulala si Lola Mirna sa sobrang takot sa madugong eksenang kanyang nasaksihan ng gabing yun. Nang magsawa at mabusog ang dalawang aswang sa katawan ng mga buhong, nag-umpisa raw magbago ang anyo ng mga ito. Nagbago na halos ikawala raw ng ulirat ni Lola Mirna. Hindi siya makapaniwala sa kanyang nakita dahil ang manananggal at ang asong itim ay ang kambal na sina Alex at Ariel. Ang malaking asong itim ay si Alex at ang manananggal ay si Ariel. Kayong dalawa ang aswang? Ibig sabihin, tamang hinala ni Tio na aswang kayong magkapatid? Teka lang. Huwag kang matakot sa amin, Mirna. Hindi ka namin sasaktan. Dumating kami dahil pinagtanggol ka namin laban sa manyakis mong Tio at sa gago niyang kasabwat. Paano mo nalaman ang totoong pangalan ko? Matagal na naming alam ang pangalan mo. Marunong kaming bumasa ng isip ng tao. Kaya alam na alam namin ang lahat ng tungkol sa iyo. Nangilabot daw si Lola Mirna sa sinabi ng kambal. Kung ganon, alam na pala ng dalawa na nagsisinungaling siya sa mga tao. Ikaw? Alex? Ikaw yung asong itim na nagligtas sa akin sa kakahuyan? At ikaw, Ariel? Ikaw yung manananggal na narinig namin ni nanay sa bubong? Tama ka. Ako yung nasa bubong ng bahay niyo. Binabantayan kita baka kasi siripan ka na naman ng manyakis mong Tio. Kaya nagbantay ako. Kaso, nahalata niyo na naandun ako. Kaya, umalis na ako. Ako rin ang pumatay sa kasama ng lalaking buhong dahil sobra talaga akong nagigigil sa kanya. Kaya ayun, di ko napigil ang sarili ko at kinain ko ang laman loob niya. At ako naman ang sumakmal sa mga lalaking yon na nagtangka sa iyo, Mirna. Mabuti na lang at naamoy ko na nandun ka at may nangyayaring masama sa iyo. Kung hindi ay natangay ka na ng mga yun. Tsaka utang mo ang buhay mo sa amin. Dahil pangalawang beses ka naming iniligtas. Alam niyo rin pala na lihim akong pinagnanasaan ni Tio. Oo, kasi nababasa namin ang nasa isip niya nang makita namin kayo ng nanay mo na kasama siya. O kapalang ng gagong yun, alam na namin na hindi siya gagawa ng mabuti. Pero bakit niyo ako iniligtas? Dahil mahal ka namin, Mirna. Ano? Umiibig kami sa iyo, Mirna. Unang kita pa lang namin sa iyo, pinatibok mo na ang puso namin magkapatid. Kaya hindi namin nahayaan na may masamang mangyari sa iyo. Hindi nakagalaw si Lola Mirna sa kinatatayuan niya. Hindi siya makapaniwala na umiibig sa kanya ang kambal na aswang. Magsasalita na sana siya, ngunit biglang nagsalita si Alex. Alam namin na hindi mo gugustuhin umibig sa mga katulad naming mga alagad ng dilim. Kaya masaya na kami ni Ariel na makita kang ligtas. At saka, masaya na kami kahit na kaibigan lang ang ituring mo sa amin. At saka, hindi na rin naman kami magtatagal dito dahil babalik na kami sa Capiz para makipag-ayos sa mga magulang namin. Nagkaroon kasi kami ng hindi pagkakaunawaan sa kanila. Kaya umalis kami roon at nagpunta rito sa Siquijor. Huwag kang mag-alala, hindi ito ang huli natin pagkikita. Dahil dadalawin ka ulit namin. Hindi ko alam kung anong sasabihin ko sa inyong dalawa. Pero maraming salamat sa pagliligtas niyo sa akin. Tatanawin kong malaking utang na loob ang ginawa niyo. Patawarin niyo rin ako kung nagsinungaling ako sa inyo. Salamat din, Mirna. Huwag mo lang isipin yun. Nauunawaan ka namin. Sige na, baka hinahanap ka na ng nanay mo. Bumalik ka na sa kanya. Kami naman ay aalis na at babalik na kami sa Capiz.
Magkikita pa rin tayo. Nga pala, hindi talaga kami kumakain ng karne at lamang loob ng tao. Mga hayop ang pagkain namin. Nagawa lang namin pumatay ng tao para iligtas ka. Yun na lang at bigla na lang daw nawala ang kampal sa dilim. Bumalik si Lola sa bahay at ikwinento niya kay Nanay Ofelia ang lahat na nangyari. Tulad ng inaasahan, hindi ito makapaniwala sa mga sinabi niya. Pero laking pasasalamat daw ng nanay niya sa pagliligtas ng kambal na aswang kay Lola Mirna. At kahit kinikilabutan ang nanay niya na meron siyang mga kaibigan na aswang, napanatag naman daw ito dahil sinabi ni Lola na mababait ang aswang, ang magkapatid na minsang umibig sa kanya. Sa kasalukuyan, maglalabing 7 taon nang wala si Lola Mirna. Namatay siya sa sakit na breast cancer at namatay din siyang single. Hindi na nakapag-asawa si Lola. Hindi ko alam kung bakit hindi na siya nag-asawa. Siguro pihikan lang noon si Lola. Nung nabubuhay pa siya, ang kwento niya sa akin ay nagsusulatan pa rin sila ng mga kaibigan niyang sina Alex at Ariel. Pero nang mawala si Lola, doon na nahinto ang komunikasyon nila. Sinusubukan ko silang sulatan noon para ipaalam ang nangyari kay Lola. Pero hindi naman sila sumagot. Iniisip ko na lang na siguradong nalungkot sila sa pagkawala ni Lola Mirna kaya hindi na sila nagparamdam pa. Dito ko na tinatapos ang nakakatakot at kakaibang karanasan ni Lola Mirna. Kung sakaling mapili ang kanyang kwento, maaari niyo bang sabihin sa akin kung ano ang iyong opinyon tungkol sa nangyari kay Lola? Sa tingin niyo, naniniwala ba kayo sa kanya na aswang ang magkapatid na nakilala niya? Maraming salamat po at more power sa inyong lahat.